What's up mga Cebuano? So ngayon, karon kay mag 24 hours challenge sakto. Tagalog. Yes. So, okay ray? Tagalog, mga mayo mga mga Tagalog. Di ba? So, mag Tagalog mi. So, 3 2 1. So, nandito po kami sa bukid. Anong lugar to? Papunta po tayo sa Dr. Emilio Botanical Garden. Tapos Magsiswimming tayo. Tapos ako may bahuan nila. So, tatapusin na natin to. So ngayon update lang ako. So ngayon ng Cebuano, nag-aantay kami sa mga family niya kasi nauna po kami dito nauna kami dito. Kasi hindi kaya ng sasakyan na patatangas pasaka po kasi papasaka. Naglalakad sila. Marami sila, mga 8 lang. Tagalog. So, update na kami. So ngayon, nandito na sila. Di ba? Ang dami namin. So, update lang ako mamaya. Ito po yung pool namin. Tigtuyo ka da. Antod malipong. Piyapan. Na-slide. I-slide mo. Bag ugbo ka sa Ato ka tugpasin. So ngayon, nandito na kami. Nagbabayad na kami dito. So, ako bahala sa basta bla bla bla. Ngayon mga Cebuano, Tagalog man ko de ngayon mag-picture taking pa po kami dito sa Dr. Emilio Botanical. Basta ari lang mo ibutang ra ko ang page sa kong screen. Try. Kasi maingon mo diri. Anong masasabi mo diri? Ito po yung yung kapatid. Anong masasabi mo dito sa sa aming pool? Challenge. Tagalog. Dapat magtagalog tayo kasi It's a challenge. Kapag pumunta tayo ng USA, magtagalog tayo. Abot ng isang linggo. Maabot isang linggo. Joy. So ngayon, update lang ako. So ngayon mga Cebuano, kakain po kami. Pero mamaya na kasi gusto na. Wala akong mic. So kawan mayo. Update ko. Elisa na. Ito sa bata. Hi. Aro. Hi. Nagkaroon ng swimming pool noon. Update no. What's up mga Cebuano? Ngayon magsuot ako ganito. Tagalog basta magsuot ko di ba daw? Di ba daw? Tagalog. Update mga suot.
Man ako, ilis. Ilis. Nang, ada na eh. Huwag, hindi ko ginamay anak ako. Muna na. Supportive, pero atik lang ako. Na, ada na. Ano ba? Dali, bi. Dali lang ko yun. Nadool kayo. Dali. At mabuo ray, pero mabuo ray siya dali guys. Ate. Loh. I-zoom man. I-zoom. Sina. Oh no. Zoom. Iyag guys. Sa update na kayo guys. Ato tuyok kami diri. Iyag guys. Magtuyok kami diri. Tuyok circle man yang pool. Anto malipong mi. O may tagay diri. Ito malipong mi diri. Payat sa kayo. So update lang ko. Yes, uy. Chicks. Dali bi. So mga Cebuano, kay karon naami diri sa among balay. Balay lang nga simple gud. Ya among pool na diha daghan kay tawo mo pool gusto ato so ay tablihan. Kung kita mo sa akong pool. Puna pool ako. Sabi. Oh. Daghan kami bisita eh. Tulan sa ako. Kamo magod yun ang birthday na ko ba? So, kamo wa mo na kardi. Kardi to sa mong pool. Pero di sana. Awe, lo, ang day chicks diri day. Chicks na diri day. So, update na ko. So karon, gilip. Puha kay ka. So karon kay nanawag iya manghod nga magtagay mi. So gawa sa mi sa akong balay. Nga pagpayag na sila dito. Tara. Muna ko mga motor, daghan ko mga motor. Di na siya baligya ah. Nino, mga motor ako. Nga di mga baratuhon ako mga motor ko. Nga di kay branded ba. Okay ra man. Dali baligya. Bad niya og Ferrari. Na. Ya. Among balay adre kay na dyan number 14. Ana. Hello. Karo patag ko gitag. Hello. So aron update nako kay nabot kami dire. Okay. Daon. Diba no? Ako prank si uyab na ko. Masosok ko. Dugay kay siya naabot sa dire. Ako inon nga. Dugay makay ka naabot tanaw na. Dugay ka Dugay me. Dugay ka. Oh, kedua yo, aja picture, family picture. Dugay ka sa gisapot na ko. Kilibangon ka to stress, di lang ay jud. Libangon ba rin? Ako atik-atik. Wala ba? Iwan ka. Kalibongon ba? Dugay yun sa ni... Kabong, di ta kalibongon, kahingion ako noon. Mo, ginagsige na
sorry ha. May picture mo, good me. Kasi pagwapa, Pagwapa ko dito. Sige, unsa may nari kay gamit pagwapa man to. May una kay ko. Ngayon naman to. May una, nalibang. Libang. Man. Libang. Ikaw yung da. Ha? Dugay ka? Ibutan din sa basurahan sa CR niya, palibong. Ano? My God! Ano prank? Uy, asa si Kon? Lastik man. Lastik man. Nalalastik man ang lawas. Oh, may kebas. Dari ba to? Oh, Oreo. Isa lang. Oreo lang, Oreo. Don't forget to subscribe, like, share, comment. See you in the next vlog, mga Cebuano.